dito kami sa sulok-sulukan ng deliver. Iyak na kami guys, oh. May traffic, oh. Oh. Lagot daw kami. Lagot daw kami guys. Lagot ka na. Anong oras na? Grabe, oh. Galawan. Galawan. Lagot ka. Sigurado malahuli na. Tumibok ang puso. Yan, oh. Maraming traffic, oh. Ulan pa. Ulan pa. Yan guys. Bernes is Friday. Guys. Ginagawa ka, Bernes is Friday. Parking to the highway. Parking to the way. What to say? What can to say? Parking to the way. Grabe traffic guys, oh. Walang galawan, oh. Diyan lang deliver namin dyan, banda. Doon banda yung deliver namin, eh. Walang madaanan, ano guys. Ulo, dinat. Sakit ng ulo na may kasabay na lagnat, sakit ng katawan o dulot ng binat, diskartihan ang sabay-sabay na sakit. Diskarte Rexitol Forte. Mas bilis panat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Taga-Sangka? Boulevard. Taga-Sangka? Taga-Barangay LS. Mag-redos tip, pag-usan ang bilib sa sarili wag ibig. Maliwala, magtiwala, inumin ng tama. Basta kayo tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero iwas sa redos. Guys, sandang sakay mo to guys. Yan ang gwapo. Ano sabi mo gwapo? Tao siya, oh. Yan guys, ang sinawag niya sa kanya ay Septicius. Septicius is, kung tinawag guys, slowly but surely daw siya. Yan, oh. Ayaw kong pumasok. Yan ang magandang driver guys. Yan ang magandang driver guys. Sinawag slowly but surely. Diba guys? Maganda yung mahina mga mag-ingat. Diba guys? Ano guys? Tingin mo guys. Guys! Oh, diba guys? Yan guys, oh. Dito kami sa ano guys, oh. Maganda. Lanta na guys. Oh. Lanta na kami guys. Duwan-duwan. Guys. Hindi na kami nakarating. Thank you for watching. Lapit na kami sa planta.